Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Febrero 22, tuig 2021. Aksyon Hotline! Nagadungdong kag mabagyuhon ang aton sining nga panahon. Mayara gihapon sa 25 ka mga lugar sa Negros Occidental nga napaidalom sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1. Now, i-check ta karon nagdugay kung kumusta na ining tropical depression nga si Auring. Bala, nano ang iya sining epekto diri sa palibot sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! May mga lugar katulad sa Victoria City nga mayara sang pila ka mga persona nga gindala no, sa isa ka lugar ginpaidalom sa preemptive evacuation. Pero i-check ta kung kumusta ang status sa nagkalain-lain nga mga LGUs, especially ang mga naka-eksperyensya sa pagbaha nagligad nga bulan. Aksyon Hotline! Medyo halonggid sa aton sining nga mga ka-aksyon kag sitwasyon man karon sa mga puerto sa palibot sa Negros Occidental. No? Aton ni naihibaloon that includes diri sa aton sa Metro Bacolod. Kumusta ayhan? Ano kadamo subong ang mga stranded passengers no nga ara sa mga puerto nagatiner. Kung may ara pagid man sa nagkadto apisar sa mga advisory nga ginpagwa na sang PDMP kag subong man pag-asa lakip na diri Philippine Coast Guard. Aksyon Hotline! Kaya nga gawon ta na lang siguro ang aton sining nga PDMP antes kita maghatag sa pila ka mapambukas naton nga ma-informasyon kag balita. Nakundo alang-alang yung PDMP, si Dr. Kailian na lang liog action hands para maka-update kita una panugyan kag subong man sitwasyon sa lakat sang panahon. Aksyon Hotline!
Nasiling ko natin ining bagyo o kunining tropical depression nga si Auring didto gid sa Surigao. Grabe ang makalitan mga pagbaha nga na-eksperyensyahan. I-check yaron tanibla karon sa pangkabilugan sa national scope pa. Ano balang halit nga gindulot sining si Auring? Nauna ining bagyo sa tuig 2021. Aksyon Hotline. Tika budlay sinimo amo ning sitwasyon subong, and then iguon ka pa imo isang mabagyohon nga panahon ang mga lugar dira sa Northern Negros. Kumusta yan? No, kung anong status ini, anong sitwasyon dira sa may area sang sa Negros, no, kung i-check naton kung kumusta ang Northern Negros ta. O si Aksyon Alvin may gina-check man this time, no, kung ano ang sitwasyon sining nga mga lugar, no, kay hindi malikawan nga bisan way gani bagyo may nagatupa na nga mga pagbaha damo, no, kung hinali bara nga magtupa ang damol nga ulan, ini nga malugar gani ka experience na sa mga pagbaha. Much more mo ning ginabantayan ta kay may ara sang tropical depression Auring. Aksyon Hotline. All set naman nagligad pa nga inadlaw antes pa man amo ning Mayo lang galing sa bagyo, no, kay within 36 hours or even medyo malawig pa, may ara na yung daan sang ihibalo information. May forecast nga ginapagwa ang Pag-asa. May forecast kag advisory nga ginapagwa ang mga ahinsya sa gobyerno. So in other words, may preparasyon nga daan ang tagsa ka mga LGU. Pwede kaya mo makahimo sa mga preemptive evacuation if needed, no? Kay ti may ara na sang ihibalo nga daan, may ara sa Weather State Bureau ang may maghatag advisory to the public. Amo lang ni nga calamity, amo lang ni siya ang bagyo nga makuan pa, no, makatag pa forecast, ma-predict pa sang Weather State Bureau nga Pag-asa. Aksyon Hotline. Na amo na ang sitwasyon, i-check ta lang na kung anong latest update subong, no. Kumusta mga ka-aksyon ta, please feel free sa pagpadala sang inyo sining mga mensahe base dira sa inyong mga lugar kung anong sitwasyon, no, kag kung wala kamo sa mga direct contact sa inyong mga LGU, ipaagi sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, hindi gani sa YouTube. Ipadala dirang inyong mga comment agod nga mapalabota, no, sa mga Local Disaster Risk Reduction Management Office, agon nga inyo mga local DRRMO, no, para maka-coordinate kita if in case needed ninyo ang rescue o ano man ang status sa inyo sining nga mga lugar, no. Amo ning importante gid kinahanglan halong kita, no, ang mga ka-aksyon naton nga naga-star sa kilid sang kasapaan, magkasubaan, mga lugar nga tigin baha managligad sa Northern Negros, halong kamo, no, kag please keep us posted kung ano ang sitwasyon dira sa inyo mga lugar. Aksyon Hotline. Alas 8:13 na aton mag-aksyon nga nagamonitor nagasunod na pagi sa Facebook Live kag YouTube amo man na sa on-air. Good morning sa inyo. Aksyonar Tayhopon checking in until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline. Pero antes ang tanan diri kita anay sa padayon naton nga pagsunod sa sitwasyon kon lakat sang tiyempo ang pagahambalan. Ano ang latest advisory gikan sa aton sini PDMP? YEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Sa bantay bagyo o tropical depression, let's have Dr. Zifar Gerhardt Kailian, ang tagpamuno sa PDMPD sa Negros Occidental. Doc, good morning. Maulanon, mabagyohon nga morning sa imo. Yes, Pinart, maayong aga, no? Kag mayong aga sa tayo pagpramati isang Aksyon Radio. Ari tubong ang ato lakas ng panahon sa tubong adlaw, no? Alas 4 kanina ng aga, no? Nakita ang tropical depression, no? Nag-downgrade na siya sa tropical depression. Okay. Ring para sa estimated na based on the available data sa ating Pag-asa, 195 kilometers east of Maasin, southern Leyte, no?
nga may ara sang coordinates nga 10.3 degrees north, 126.6 degrees east, no? Moving shower na movement niya sini Aksyon Art, no? Yes, Doc. Northwestward. West-northwestward. At 15 kilometers. Sa kagabi, nagsaka sa 25 kilometers, subong nga kagahon, nubo na naman siya at 15 kilometers per hour. Ang mga subong nga maximum sustained winds, no? Yara sa 45 kilometers per hour, near the center, tag mayara, ni sa pagbadlos, nga yara sa 55 kilometers per hour. So, nga subong sa aton nga tropical depression. Pero ang tropical cyclone warning, signal number 1, yara gihapon sa northern kag central portion sa Negros Occidental. Ang Binantagan, Isabela, Moises Padilla, La Castillana, La Carlota, Bago City, Pontevedra, San Enrique, Valladolid, Pulopandan, Murcia, San Carlos City, Bacolod City, Salvador Benedicto, Calatrava, Talisay, Silay, Enrique Magalona, Victorias, Manapla, Cavite City, Tagay City, Escalante City, kag Toboso. Samtang ang mga preemptive evacuation, no, yun pa kagabi, no, sa atong Escalante City, dira sa barangay Maritbog, 50 families, sa barangay Magsaysay, 44 families, sa barangay Hunobhob, Hunobhunob, yes. 7 families, sa barangay Libertad, 5 families. Ang sa Toboso, nagpatidayon man sa preemptive evacuation sa tatlo mga barangay, barangay Tabunak, no? Tabunak, no? Nicolas Elisar's Elementary School, 5 families. Okay. Barangay Salamanca, Evacuation Center, Elementary School, 33 families, kag ang aton nga Turil, Elementary School, Barangay San Jose, Evacuation, Labi-Labi, 11 families. So, ang yung preemptive, no, nga naghatag sa ating itong report. Okay. Salamat sa mga officers, no, halin pa sa gabi sa mag-aga ang amon nga communication. So, kung ang nag-moderate to heavy rain, or light to moderate at times heavy rains, yara subong sa Northern Negros, no, sa aton nga pag-monitor. Katubong, no, we'll be proportioning na nakat ko sa Aksyon Art, mga nakatamang ko sa Victorias. Victoria City imo destination. Actually, nakabaton kami information do may 19, bala mo kung di ko magsala, may mga individuals niya or persons dira sa may areas ng Victorias nga gin preemptive evacuation man, but somehow do nag-amat-amat ako no subside, you know. I don't know kung ano gid ang proper sining information, because we are trying to contact also Mayor Palangka, no? Pero ang mga DRRI mo na ton, so far subong sir na nung status, mga bukid nga porsyon sining nga mga LGU, grabe gyapon ng ulan. Actually, akinat ng pag-monitor natin, may ara na subong light to moderate sa mga nabukid, no. Sa Pinamur, kaya light range lang kita, no. Pero din sa Northern Negros, ang medyo makusog-kusog, no, light to moderate, may at times heavy sila, no, rainfall. No, and okay. Then, ang aton nga Victoria Sigain, no, may ara sila number of families man, pero wala pa kusang official report nga baton, but I know nga nag-preemptive evac sila kasi na, kaya nag-second alarm sila. Okay. Pero naman ko, no, subside ang malubo, pero ang ilang, ang malihaw, no, ang malihaw nag-subside. Pero inisubong may ara naman sila, tapiak naman yung river system. Kadalo ka naman may duwa na ka-river system ang ginabikaan sa Victorias, no. So, that's why actually, ma-pre-position kami sa Manapla para makuha namon ang second district, ang third district, maka-retreat lang kami sa third district in case, no? So, bantayan namon ng pag-agis yung kining tropical depression, dili nga sa area sa Northern Negros. Okay. So far, ang bilog nga Negros Occidental, why pa man reported. By the way, kung isipon ta, sir, 25 ini, ka mga banwa kag syudad sa Negros, ang signal number 1, ika-26 ang Bacolod? Yes, sir. Subong na dula na ang aton himamailan kagabangkalan sa aton tropical signal number 1, no? Okay. Hindi na lang sa Binalbagan, sa Taka, sa San Carlos. Okay. So, amo na siya subong 25 na gid lang.
Hindi na. Aha. So far ano ang aton expectaron sini within today kay kung moadto siya sa babaw o kung ara siya sa Leyte, may posibilidad nga ining tropical depression ma-dissipate na lang maging LPA or pwede pa ning gyapon makadulot sa mga pagbaha diri sa aton. Actually, no, ang aton nga wala medyo pa nakita tubong sa hangin kay kung ang outer winds man lang sa ka tropical depression, hindi gid man siya tama pa damaging, no. Okay. But then again, kung dara kita sa signal number 1, kinanglan na mag-prepare kita, no. Ang pag-ulan nga gid ang atong ginabantayan, ito Okay. ang reduction naton ang aton nga ginahalungan, no. Kaga ang mga tao nga lapit sa mga sa dagat, no. Sa mga fisher folks hindi gid kalimtiti may signal kita. Meaning canceled ang tanan nila nga mga pagbiyahe or ang pagpanagat, no. Ang aton nga mga nagapuyo sa mga river bank, no. Hindi na bisuhan na sila nga daan, no. Nga hindi na magpagbintirar, no. Kay dati sumaka ang tubig, no. Depende sa ulan nga ibubo niya action art, no. Paghalungan natin or pag-monitor natin. That's why mapipitin kita sa Northern Negros. Okay. So anyway, hindi ko na pagawato ng chimpo mo, sir. Halong gid, and please keep us posted kung anong sitwasyon ang makuha ninyo nga mga report from different LGUs. Basi may ara kaliwat panugyan o tugon dira sa mga ka-aksyon ta, no, nga subong may ni kay adlaw subong at least may visual bla makita ka tawo kun nung status sa mga kasubaan naton. Yes, sir. Sa tunad bagay, ang panugyan sa ating amay sa probinsya, Governor Bong Lacton, let us pray, prepare and be proactive in our preparedness, no? Sa pasubong mag-agi ng ating tropical depression na si Auring. So, salamat sa Aksyon Art kag mayong aga sa tanang tagkalamati isang Aksyon Art. Salamat, Kid. Good morning and halong sa kay Dr. Gerhard Kailian, no? Sifar Gerhard Kailian, ang taga-pamuno naton sa Provincial Disaster Management Program Division. Aksyon Hotline. Alas 8:22 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, hindi kita gihapon maghatag kumpiyansa. No, take note, nagabaha gani nga waay sang tropical depression. Nagabaha gani nga pisar localized thunderstorm. Much more nga mo ni. Now, kabay pa nga karon sa hapon, ang worry ko malang nga inablang amat-amat dalom ang kagabihon. Nga dira basi magtupa ang ulan. No, basi malang na, pero dapat may preparasyon kita because at the end of the day, no, hindi ta hindi kita maghatag sa kumpiyansa. Nga pwede na amo nang tudaan, no, sang pagluntad sa mga problema, no, kag disgrasya. Aksyon Hotline. Daw sa mga ka-aksyon ta, feel free sa magpadala sa inyo sining mga mensahe kung anong sitwasyon dira sa inyo tag sa mga LGU. Please inform us so that nga pabalota man, no? Nagligad ang nami ito sa tubalang tiyempo nga may pagbaha man sa Northern Negros nga wala iya sang bagyo, no? At tubalang nag-proceed gani ako personally ato ko sa Victoria, si Aksyon Alvin ara sa may EB Magalona. And the rest of the team nga nag-libot sa ito nga nag-cover, sanggin baka man ang Northern Negros. Now, namin isa ito kay may mga nagapadala sa messages pagi sa Facebook, no? Nagapadala nga ti amoning sitwasyon namon di sir, need namon ang assistance, need namon ang bulig from the CDRRMO sang LGU. Aksyon Hotline. Imuon tamang gyapon kasubong sinikon may ara kamo mga concern nga daw why kamo direct nga contact sa inyong mga lokal DRRMO. Feel free sa pagpadala sang mensahe, no? Sa amon sa Aksyon Radio Bacolod pwede kamo makapadala na sa messages sa aton sining Facebook page para aton ina mahatagan pagtamo. Aksyon Hotline. Tailuan ko lang si Aksyon Alvin Graba, Aksyon Doors, kay i-check ko lang sa iya ang sitwasyon na nakalabay sa bread ko. Nagakontak man kita sa kay Captain Libriano, pero galing doon alang-alang ang time niya, ang iya sining nga signal.
Si Aksyon Alvin na lang, i-check ko si Aksyon Alvin kung kumusta ang paglabay niya sa mga puerto. May mga stranded ba lang ang mga passengers? Amo ba lang na importante, subong? Nga while nga preparar kita kung may mga preemptive evacuation, of course, ibutang mo man ni sila sa safe nga mga lugar, no? Pagkaon, i-provide mo ni sa ila, tanan, kay ti na kabudlay maghulag ka mo, no? Dire si Aksyon Alvin, grabe, mag-special com, i-check tabi siya kay may kalantuan sa kuno nga isa pagka lugar nga i-check niya. Let's have Aksyon Alvin, grabe sa patrol. Patrol reports. Base may harapan sa advisory ginatag sa iya ang taga Philippine Coast Guard. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Art, aga tigayon kita nakapagpakig-istorya man kay police, or rather kay Captain Ludovico Librilla nga nagapadayon sa gihapon. Okay. Wala sang biyahe Action Art sang Philippine Coast Guard, no? Rather ang mga roll-on and roll-off vessel kaga iban pa nga ng mga sakayan na pandagat, that is in relation man sa sining bagyo kay yara kita sa storm signal number 1 ang Negros. And the same ang point of destinations may araman Aksyon na Art. That is why ginapakamayo automatic na yan basta mo na cancel ang pinaka mga salakyan, particular Aksyon na Art, ang mga rolling cargos. Actually kung makitaan no sa aton ginpadala kagina nga dito sila mismo Aksyon na Art dala o kung naging butang for the meantime sa sagwa mismo sang Bredco Port area. Inaabangod number 1 sa rason diri Aksyon na Art nga wala na ginapatiner ang mga rolling cargo sa sulod sa Bredco Port. Okay. Instead, nag-tiner lamang sa area sa sagwa mismo antes ang entrance bala sa Bredco Port, which is sa may Lacson, or rather sa may Burgos Extension sila? Burgos Extension. Burgos Street? Sa dalan sa Burgos, antes antes bala sa may hotel bala sa una siya na Arthur, sa may hotel Dampi, silid kina daraga standby ang iban. Walang iban okay. Na Art sa likod sa Pope John Paul II Tower kag ang mga kung amo galiway na sila ginpasulod to ang mga rolling cargos, dira na lang sila. Yes, sir. Okay. Na lang din sila ginpasap Aksyon na Art, no? That is why amo na dang Palangka Road Aksyon Alvin o kung lain man na daya? Lain ang Palangka Road Aksyon na Art amo na mismo sa likod sa SM. SM? Yes. Sa likod. Why na daya sang standby nga mga rolling cargos? Why da? Why? Sa Okay. Roonhan ayon, lapit sa Hotel Bala Aksyon na Art. Okay. Dara na pahamtang ang iban nga mga rolling cargos, while ang iban dito man napahamtang Aksyon na Art sa may bulutangan bala sang una o kon na bulutangan ang lugar bala sang mga ining mga baligyan sa palupok sa Duanay. Dira nga raya Aksyon na Art na butang ang iban nga mga rolling cargos while waiting. Okay. Sa mga roll-on and roll-off vessels, Okay. nga mga biyahe patabok balik sa area sa Iloilo or particular sa Dumangas Aksyon na Art. So why yes ang stranded passengers nga waiting for the trips kaya unless otherwise nga makakasting tropical cyclone warning signal, hindi kita pwede nga maglayag. Correct Aksyon na Art, no? Muni ang pangabay kada panugyan man una diri ni Captain Ludovico Librilla Jr. Aksyon na Art. Okay. Para sa aton sini nga mga kautoran. Actually ang patrol sa karon Aksyon na Art, wala lang madugay ari kita diri sa syudad sa Talisay. Medyo nagatalisi diri sa mga Aksyon na Art, no? Okay. And within kita sa Minuluan Bridge na sa karon sa area. Sige lang, balikan talang kakaroon Aksyon Alvin kay ni hold on your battery kay do may ari pa ko di kwan, ari pa ko obligasyon nga nasyonal. Para pagbalik ko karon balikan ta ka in a short while basi may mga local authorities na dira sa Talisay City nga available for an interview. Roger on that Aksyon na Art. In fact, ang mga kapulis naman sa idalom sa Talisay City PNP ang ari naman na diri nagabantay man sa lakas ng panahon. And basi makabalik kita dugay-dugay Aksyon Art kami nagaamat-amat naman ang pagsaka, no? Sang tubig diri sa area.
sa Barangay Zone 8 Aksyon na Art, no? Okay. Zone 8 sa siyudad ng Talisay. Balik kita dugay-dugay kaya because ari nakitao naman na diri Aksyon Art, ari kita mismo sa babaw mismo sa Taytay sa pagsaka naman sa amat-amat sa kasang tubig Aksyon Art. Saan ba yung patrol diri sa siyudad sa Talisay? Aksyon na ni Kiraw ang Aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, ulit sa balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol Report. Salamat Aksyon Alvin Graba. May tatlo lang ko, may harap ko to, obligasyon. Okay na. Sige. So anyway, ibalikan ko lang na karon si Aksyon Alvin Graba para makabubo kita dugang pagid may information. Para at least ma-inform tang public, no? Ang Talisay, Silay, Victorias, Ibi, Magalona, no? Mga lugar nga mga malapit para sa may ara bukid, may ara baybay, no? Nga nasakupan. Kaya mga lugar nga sadto ginbaha man, nagligan nga bulan sang Enero. Kumusta ang inyo sinisitwasyon? Hopefully, nga ang inyo sini nga mga lugar safe lang, no? Ang importante gid kung ano ganing panugyan ginapagwa sa mga local authorities, please follow. Amo nang akon gid nga advice sa inyo. Hindi na mag-insister kapin pa magambal ang mga rescue operatives, gwa na kamo sa balay nyo during the preemptive evacuation, sunod kita. Because at the end of the day, kung inali gani nga may kabudlayan na, why daton ginapangayo may kabudlayan na nga bisan ang mga rescue operatives pwede nga mabutang sa ital-ital ang ila kabuhi kung mag-respond sa aton, ti amo gina ang dako nga problema nga sino pa ma-rescue sa inyo karon dako ng rescuer mismo hindi na magsulod sa inyo da. Aksyon Hotline. Ang aton diri kinanglan, no, kung nakita naton nga delikado, ara na sa danger ang inyo sa nga kabuhi, please follow the protocol. No, kaya ang protocol hindi ni para sa COVID-19. Aksyon Hotline. Hindi lang kay health protocol, kundi mga protocol ang ginapatuman sa gobyerno during calamities and emergencies nga dapat naton sundon. Aksyon Hotline. Mapos lang ko for some commercial break. Pagbalik naton, balikan ta si Aksyon Alvin Graba, live and direct, gikan dira sa Talisay City. Alas 8:32. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas ka balance
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung tagnegro sa nun inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may daya inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ninawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kunton. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:48 na. Oy, good morning sa kay Tita Juna Soriano, ang aton tiya ga monitor karon nga aga danay na sila no ni Tito Julito Palier, ang miyembro sa Philippine Air Force nga naga-monitor karon nga aga. Sergeant Palier, good morning. Hotline. Ag sa tanan naton nga magka-aksyon na feel free sa pagpadala gyapon sa maminsahe si sound ni karon dugay-dugay. Now, ang pila ka mga update kag development man atong pagpatay sa
Nagapakilala nga leader sa Ipugon sa Kawayan, tutukan tanag karon dugay. Pagdiri sa sunod sang Bacolod o sa Sipalay, no, atong inkwentro to nagligad nga adlaw bla no sang Ipugon kag update sa patay man no diri sa isa ka 29 anyos sa Bacolod City nga ginlutang sang riding and tandem. Naway na gini katapusan ng riding in tandem, no? Ang good news sa Bacolod City, at least 0 ang kaso sa COVID-19 kahapon nga daw. Pero balikan ta si Aksyon Alvin Graba, right from where the action is, ara na siya sa Talisay City, sa gihapon diri kita sa pagbantay, no? Sa lakat sang panahon. By the way, kainang ginmuno ni Dr. Zipa Gerhard Kailian, nga nalakip pang binalbagan in some areas 25 ba, pero ang pinaka-latest as of 8 a.m. nga advisory 8 na lang no ka mga lugar. In fact, Bacolod City, Aksyon, those way nakita madala, no? Halin na lang sa Ibi, Magalona and the areas pagkadto dito sa northern Negros. Mayo nga development ni kay at least nadula na kita sa listahan sang mga lugar no, nga napaidalom sa tropical cyclone warning signal number 1. I-check naton, balikan ko si Aksyon Alvin Graba, direkta dira syudad sang Talisay. Ang inyong mga mensahe na short while kay basahon ta na isa-isa. Aksyon Alvin, kumusta da? Aksyon Art diri sa area sang Purok Riverside, Zone 8 sa siyudad sang Talisay. May pila na ka mga persona o kung pila ka pamilya nagaamat-amat na sang ila sining preemptive evacuation in relation diri sa pagsaka sang tubig. Aksyon Art and nakaistorya ta ang pila ka mga pumuluyo diri. Mga alas 7 pasado nag-umpisa ang pagtaas ng tubig diri sa area, and we have Miss Marjorie, no? Ma'am Marjorie Cordero. Ma'am, kamusta? Pila ka mo diri subong ang nagpatigayo na sang inyo sining voluntary preemptive evacuation? Mga 35 gig kami ngoro, pero kaya nakagawa na kami tanan. Oo, sa 35 ka family. Oo. So Aksyon Art ari diri sa babaw ayon sang Zone 8 kay diri Okay. may nakabutang diri nga trapal. Kag diri gatiner subong. So diin sila subong dra sa area sang Talisay, sa covered court na sila na, no? Hindi ni covered court Aksyon Art, kundi may ginbutangan lang diri ka dumping. Grahiyan, talakyan. No? Atong tagiya, sir. Okay. So diri okay. Diri kami na di katiner kung magbaha temporary lang. Temporary lang. So temporary Aksyon Art. Actually may basketball court diri galing kay hindi pa ni sementado. Pero may nakabutang diri Aksyon Art nga puro kamalig bala, pero ang ila sini nga ato actually gatulo pagani kay trapalaman ang ginbutang, pero para ni sa salakyan, no? But definitely ginausar for the meantime as temporaryo nga tiniran sa mga nag-evacuate subong aga. Okay. Anong oras exactly nagtaas ang tubig diri sa inyo? Kung alas 7, nagurugid din, no? Sige lang gid nga aga, Aksyon Alvin. Nagiguro ka nagsulod sa balay namon. Nagsulod na gid sa inyo balay mo? Alas 7. Alas 7 nagsulod? Okay. Okay. Alas 7, Aksyon Art, nagsulod sa ila balay. So sinina lang aga sila ka-experience nga nagtaas ang tubig da? Hindi lang gid nga aga naka-experience kamo na nagtaka ng tubig. Nabala na namon nga gabi nga gainulan, pero wala kami may speaking nga magbaha. Okay. Okay. So kung sa kabilugan, sumahon ta, may pila na ni kabis baha ang inyong lugar umpisa sa January. December 26, January 1, January 8, February 8. Ini naman. So bali nang halos na memorize mo gid, ma'am. Grabe ba? Na-memorize ni Aksyon Art? February 8 ginba man sila dason sini naman subong. Oh yes, Aksyon Art after 2 weeks. No? Ano kadalom to kuno sa ila, Aksyon Alvin? Ma'am, sa inyo ano na kadalom sa karon? Tagaliog na gurutamon balay gid. Uy, dito sa August na. Oo, sa August na. Sa ikatatlo nga balay. Dito oh, grabe. Tara lang sa punta, sir. Ikatatlong balay sa punta. Tagaliog. May nunubuan ng inyo, ma'am? Oo, nubo sa amon. Okay. Okay. Nanubuan. May tiyangge ko sa balagay.
amuni ang sa experience nila sa karon. Pero may mga- subong based sa inyo na nga may makita ka Direction Alvin, malabayan mo taas na gidman mga tawo, may mga rescue operatives ng arada. Actually, action na art, wala kita sa may nakitaan nga rescue operatives magluwas gid lamang sa mga kapulisan sa idalom. Okay. Sa Talisay City PNP. Kay nagalibot karon ang iban man nga mga miyembro sa DRRMO sa siyudad ng Talisay because we had the information from Major Jigger Jimeno nga ari diri kaina ang area sa Zone 14 medyo nag-amat-amat naman ang pagtaas ng tubig. Ang katabla Zone 3 nag-aamat-amat naman Action Art because i-check tani karon check for confirmation medyo may nagbuhang is nga pika-pika dito sa ila sininga area. Pika-pika nga may pika-pika. Ano nga pika-pika na siya? May pika-pika nga lugar dampi sa may zone 3 nga medyo na global. Okay. Sorry, no? Pero sa may zone 3 na yon i-check tani nga subject for confirmation contained dampi ang medyo naguba, no? Nga lugar. Bangod man sa pwersa sang tubig. Ma'am, by the way, kamusta ka mo din? Nakakaon na ka mo? Ay, wala pa kami kapamahaw, wala pa kami nakadigamo, kay muling mo sitwasyon sa tubig nga. Ang DSWD nakabisita na. Naway pa man, sir, mga pulis lang. Way pa, DSWD, rescue way pa. Ano ka atrasado, wow? Rescue kayo na sa ngaga. Kadina, na din. Ang rescue yati okay na kay nagbulig na. Pero ano gatupa pa ng ulan Action Alvin, mga nabukid na subong kita. Kay diri sa amo no sa studio. Pagwa ko grabe gyapon kadulom da ang Northern Negros. Kamagan Action na art. Siling ko grabe yapon kadulom da sa inyo. Ang bukid siling ko sa Talisay basi sige na da gyapon ang tinupa ka ulan bla. Oo, amuni ang i-check naman kay basi sige patinupa pero diri sa ato sining lugar Action Art taga-Talitsid na gid lamang. Okay. Although we have the information nga isa sa mga rason nga nagsaka ang tubig kay ginsugata gid sang tao subong nga aga Action Art may kay adlaw no subong Action Art medyo masanag kahit paano adlaw nagtaas ang tubig para mga tao of course nakapreparar. So ang mani Action Art ang pinaka mga sitwasyon diri sa area kaga base bala Action Art makakuha man kita sa lugang pagid nga mga informations sa iban pa nga mga lugar sa posible nga pag taas no sang tubig. Pero ano to gani nga lugar ato paglakad ta sa Victorias nga nag-upod ka sa rescue to bla to upod ka gid sa team nga nag-rescue to sang isa ka pamilya? Dito Action Art sa may syudad sang Silay. Silay to no? Ato blang pati ikaw to nag-ubog blang nga tagaliog mo? Oo, sobra pa to ta sa taga-liog. Grabe giti ang experience na to. But amo itong i-check naman Action Art. Basi bala may pagsaka na naman sang tubig. Okay. Dito sa lugar, granting nagapadayon man ang ulan sa bukid. Tas, na sugata pa sang sining tao Action Art. That's why alas city sining aga na batsyagan nga nag-amat-amat sulod sa ila sinitag sa ka mga puluyan. May gani kay adlaw na siya nagtaas kaya makon mo na kon mga tagaliog tong ambal to ni Ma'am kay ina sa ila to lugar ti ko mayong tulog mo ya kay kanami isang bugnaw bla ka tiempo mo nang pinakadelikado gid. Yes sir. Oo, ang mga Action Art amo nang pinakadelikado samtang kakatulog ka kakibuton ka na lang balang nagaamat-amat ng pagsaka sang tubig. Medyo gaho diri ang mga ido kay may mga kasapatan diri Action Art ang ari naman na diri. Gutom ang guro gutom na gani mga amon la. Oo, gani man gutom na gani mga amon nila hawan sumara mga ido no. Okay. Doon ang mga detalye Action Art basi makakuha kita sa iban pa nga mga lugar because we have to check the other barangays this time. Sa pagsaka man sang tubig sa sininga tinion. Base magalabay ka na sa ila si DRRMO office no kay para maka-update kita bla kung ano ang ila advisory sa publiko para isa na lang karon Action Alvin. Roger on that Action Art i-priority tani pag kay siling ko base why di sila masumong matabuan base may lugar mas lang kadtuan bla nga base kun mas dalom pa yasang sa area mo subong. Yes, sir. Isa pa ni sa mga bagay nga gina-check taman. Bilib lang ko sa mga kapulisan naton sa idalom
sa Talisay City PNP Okay. led by Police Major Jigar Jimeno nga nagabuligid no sa mga tao sa pagakwat sa pila ka mga gamit, especially nga importante diri action art para sa ila ang mga bayo mo nga hindi lang mabasa bala para may ilisan. Yes ma'am, thank you good mama. Pero ang suba kaina, kundi na last time, dira sa, minuluan na, no? Yes, action art sa may Last, minuluan. Oo. Actually, brown out sa diri, no? Sa lugar. Wala kita sa may nakita nga gagasigang suga for the meantime. Bisan lang sa balay, inabangod man. Sini nga zona, particular, ang Brook Riverside, at may nag-aamat-amat naman ang pagtaas ng tubig action art. Okay. Yes, action art, no? So, para Sige, halong action, Alvin. Keep us posted kung may arapagid mga latest update para nga ma-inform dato ng public. Yes, action art, no? Amo ning pinaka-sitwasyon na diri sa area sang Talisay. With action, nani Hiraw ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat kid Action Alvin Graba. Bayo na lang ganing kay pagtaas ang tubig sa ila mga 7 o'clock na sining aga. No kay kun natabuan nga idang mahamuok ang katulugon mo, nga bisan nagaligmat ka kon gulpiada karon kapinpagid kon may ara sang flash flood, amo na siya ang mabudlay gid, no? Kag madulom pa bala, kay hindi ka bisan suwito mo kisa ang lugar. Kung inali nga may ara sang gulpiada nga pagtaas ang tubig baha, nagapanik ang tao. Tingko kay sa instead nga makapaminsar kung anong imuon mo, nagakaratol sila blati amo nang isagid ka problema. Now suliton ko lang, as of 8 a.m. the latest weather advisory nga ginpagwa diri sang Pag-asa, no? Ang sentro alas 7 karon nga aga ni Auring 205 km east northeast sang Maasin City, Southern Leyte. No, may ara gyapon 85 km per hour nga or kung mga 85 km east sang Giwan Eastern Samar, ang location niya 11.0 degrees north, 126.5 degrees east. May maximum sustained winds nga 45 km per hour. Action Hotline. Nagaidog ini siya northwestward. Galing kay tiyang bagyo, kahinay blas ang lakat niya. Ang iya pag-idog amo nang mahinay kay 20 km per hour gid lamang. Amo na subong pag-idog sinin tropical depression Auring. Hopefully tibuaso ang 24-hour forecast by tomorrow sa Romblon na siya, no? Pero diri sa Negros ang affected sang signal number 1, suliton ko ining 8 areas or LGUs, amo ang Enrique Magalona or EB Magalona, Victoria City, Manapla, Cadiz City, Sagay City, Tubuso, Escalante, and Calatrava. Amo na lang nang nabilin, napaidalom sa tropical cyclone warning signal number 1. Ang Coast Guard diri ang ginahulat na malang sina kon madula, no, ang Bacolod and Iloilo sa kuan bla sa listahan, no, nga napaidalom kagyapon sa tropical cyclone warning signal. Pero kung madula na siya, pwede naman na sila katag green light nga magbiyahe, depende sa sitwasyon sang seaboard kung balabad dalag ko gyapon ang balod. Ipangbasahon ko na rin mga mensahe kay base may importante din ginpadala nga mga informasyon, no? Especially ang mga tagpramati karon nga aga. Oy, good morning kay Joval Trinidad, sir. Good morning. We're monitor na karon nga aga. Si Ma'am Vanessa Mayo, siling niya good morning, Action Art. Good PM to sa iya kati sa Amerika siya, no? Sa Minnesota. Sa Amerika. Siling niya, thank you and more power to you. Keep safe. God bless. Ikaw man, ma'am, halong gidra, no? Araman, gamonitor si John Marie Radok. Good morning, Action Art and Ka-Energy Fans Club. Always watching if we live here in La Castellana. Thank you. Victor Tugaf, good morning. Elizabeth Maraca Gamala, good morning, man. Siling niya, please greet Heidi Colio Caniete or Coligado on her birthday. To the greetings from
BCHS Class 74. Araman si Cory Vidaha watching from Kuwait. Halong dira. Araman si Erlinda Pagran. Good morning. Updating news with you watching from Villa Maria, Mansilingan. Alma Agravanti Sabater. May ngaga. Oy, kay Inday Pam Auhiro. Happy birthday today. Ang panamyaw halin sa imo mapinalanggaon nga amay. Kay paring Peter Cedric Auhiro. Inday Pam, happy birthday. Araman si Dona Navarte Macario. April Salinas. Good morning. Jocelyn Song Comedia. May ngagaman sa imo. Permigo nga monitor kay Aksyon Eric. Sige, Felicito Campos. Morning. Idi Laos. Good morning. Siling nga monitor kami ni Nanay Isabel diri sa Cane Town, Victorias. Thank you. Araman si Lito Dayap. Alma Agravanti Sabater na basa na naton. Inday Blaza. Good morning. Otay Benedicto sa Mansilingan. Morning man. Erwin Gonzales. Monitor lang ko. Felicito Campos. Sa amon gagalom kagwala na ulan. Sa dining inyo, sir. Bilin Salaw, may aga. Melchorita Ferrer. Pamila Lonasco Valdivieso. Jocelyn Liboon Dispujo. Morning man Labayan Eduardo Jr., Teresita Lavadia, Idrica Fort, and all members of OTTG, Operation Tulong Task Group. Good morning sa inyo. Halong sa pagbiyahe. Paring Chupoy, Jerry Chupoy Magbanwa. Good morning dira sa Macau, China. Ginatamayo lang si Tita Elma Losok Polidario. Teresita Lavadia, nabasa ko na galia. Tomas Brunyola, Jerry Orbino, good morning. Si Monserrat Orbino, kuno kadlawan ni Mansubong. Mary Ann Gomez Marshall, araman si Madam Heaven. Maria Elena Sidayon Concepcion, si paring Ronnie, Bro Ronnie Gordon, morning. Bia Jonathan, sir, may puding da. Baby Darling Saho Figueroa, Veronica Santillan Manukan, GR Mainit Region, Alex Armonteza, sir, monitor from Gimoy, San Enrique. Opo naman ta sa Gabinagyo. Gabinagyo ko, no? Imundak na makahang. Ay, makahang nga purti si Sir Alex. Sir Art, liog lang patami ang pamilya Saludares, Gabituya, Sumaldi, Serapio, Katigi, Clarito, kag Mugar, sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Thank you. Sige, thank you gid sa imo, Ba, typhoon ko nung apelyido ko. Jimenez in Almonlanida. Morning man, Adila Asplico. Kag Silda Vargas. Morning. Dasi galing sang time taho, do ginahunos lang. Anyway, pagbalik ta karon basta may ngagaw to pa ang pila ka mga crime stories and update of the investigation. Okay, parang nga mahatagan ta niligwa, ti Bacolod City, ano matyagan ko kada si Manaw ay gapaulihi. May ginapatay diya. Ay ini bala ang sitwasyon sa Bacolod nga mga cases subong. Pwede ta mahambal ka makonsider ini as part of the new normal? No? Ano mahambal sini man new normal? Di pa bayantan lang ne? Oy, kabudlay sini. No? Kagkaroon nga aga. By the way, si Councilor Kuano Al Victor Espino makanda ko no to daw meeting ni sa tublang sa Purok-Himaya to reklamo sa cell site. Daw kadamo nagid ka pang agaw cellphone sa area kag Goodyear magsugod alas 6 ng hapon. May biktima naman. Tuod ka. I-check na nabis pulis, tinunto ni magamo niya nga ginawa kay iban ka pangabudlay, gud ka hulam cellphone o ka bakal cellphone. Ang iban ka pangutang pa, agon nga lang may cellphone, ting iban niya purti pagid ang abilidad. Mapahapos lang, bantayan ang biktimahon, subniton, tiba na kung di mo paglagson, kung lagson mo ba si disgrasya ka pa. Na ano man naman. Si Roberto Gallo, kuno good morning. Ari lang ko tamiyaw akong one and only beautiful wife, Alma Alvarez Gallo. Siga, patamiyaw gali kay Christy Orbisayan, happy birthday. Ay, good morning, happy birthday. Araman Roberto Gallo, Bibs Kiwi, si paring Babes. Monitor man. Pinky Guangco, monitor man siya. Salamat. Ken Alon sa guys sa Tokyo, Japan.
Morning. Inting Bibuso, present. Kag Heather Ling, good morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito.
magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. This time check is brought to you by Carbocystin Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Aksyon Hotline!
ayos ang tiyempo to ginahunos lang karon na lang ni mga update sa tong shooting incident nga nagluntad dira sa area sa police station number 2 no kun anong latest nga investigation sang mga otoridad parte sa tong 29 years old nga ginlutang bala sa riding in tandem. Aksyon Hotline! Ay subong at paniempo do kasimple na lang no ang kabuhi isang tao do kapos na lang. Ang problema sini kay riding in tandem suspect nga nagakommit sang crime freely makalagaw-lagaw ng slagyapon no ti bisan may ara kita riding in tandem ordinance kaling ti 9 PM paman sa gabi start na ang implementation ti subong may pili bisan adlaw ya pwede kay apat yun sang riding in tandem. Aksyon Hotline! Nano ini nanumambal diri sang hepe o tagpamuno sa Bacolod City Police Office and ang tanan nga mga sektor sa syudad diri sa Bacolod City. Nano ini pabayaan lang ni. Aksyon Hotline! Basta gani may aras ang krimen, unsolved crime, that is something. No, that is something. Kabalo ka mabudlay, no nga inang may krimen nga nagaluntad di masulbar sang pulis. Dason kon ano naman ang kon may patyo na makuno pila na niyo atong senior citizen ng gintiro man last time to station number 1. May babae man tong gasakay sa auto nga gintiro man no iding kay mo kita man. Well, ang Coast Guard nag-announce nga ti marisyom ang ilas ni nga biyahe karon yang aga after sa lifting sang tropical cyclone warning signal no. Basta gani waay na sa idalom sang tropical cyclone warning signal ang isa ka lugar, ang point of origin to point of destination automatic na yadayon no nga gina lift o ginakakasman ang mga pag-travel no ang cancellation of travel. Aksyon Hotline! Ayos no i-40 na kon mahingagaw pa karon ang Coast Guard pero ang aton sining nga pagpangalagad karon nga aga boylong man ginadulong sa inyo si Kalwan Secretary Alfred Tandaan Dr. Alfred Pure para si Kwan Commander Librilla o i-check natin siya kay Tido Resumption na sang ila sining nga biyahe Online sa Hotline! Online sa Hotline! Tagpamuno sa Philippine Coast Guard. Joining us this morning is Sir Lodovico Librilla on the line. Commander, Sir, may aga sa imo si Aksyon Art. Dari sa Aksyon Radio Bacolod, live kita subong, Sir. Good morning, Aksyon Art. Mayong aga man sa mga taga-panamati ng Aksyon Radio. Salamat, Kid. I-check ko lang, nag-resume na, sir, ang biyahe. What time ini ang resumption sa bilog Negros ni siya or diri lang sa Bacolod, anay subong? Sir, as of 09 nandito, Hotel, nag-coordinate na kita sa shipping lines natin diri sa Gredco and Banago Port. Okay. Mag-resume na kita trips natin sir from Bacolod going to Iloilo, sir. Aha. So, fast craft ini kagroro? Sir, sa Roro, sir, nag-coordinate kita. Kaya ang fast craft natin, sir, araman sa buong sir sa Iloilo. So, okay. Nag-coordinate man kita dito sa ating counterpart sa Coast Guard Station Iloilo nga kung mag-resume na kita trip, sir. Okay. Pero may mga stranded kapon nga passengers sa inyo, sir? Kahapon, sir, ang aton mga stranded, sir, mostly, sir, mga
rolling cargo sa mga driver. Okay. I see. Ati, sige. Anyway, salamat gid no. Why man mga untoward or related sa typhoon tropical depression awning nga ma-incident all over Negros, Commander? So far, sir, wala man kita, sir, na-receive na mga mariners incident dahil sa Negros Occidental. Aha. Sir, isa na lang advisory mo, mananagat na ton, especially Southern Negros, pwede na sila kapalayag o kung na baka venture? Sir, ang akong paano sa ato mga gagmay na mga nagat, sir, mas maayos na lang na nila, sir, ang panahon natin, sir, kay medyo maalam, sir. Okay. So, kung na nga sila, sir, mas maayos na hindi na sila sa mga ventures. Aha. Para man sir, kaya para man sa taping na. Aha. So, siningaga, suliton ko lang, kung today, ang Roro, pwede na sila ka-trip to Dumangas? Yes, sir, nag-coordinate na kita, sir, sa ship line. Pwede ko mag-resume na sila trips nila. Okay. Ang fast craft galing, tinituhalin Iloilo, going to Bacolod, nga ang ila direct, nga biyahe. Yes, sir, ang fast craft, sir, sa Iloilo, sir. Pwede ko, sir, nag-tech shelter, sir. Sige. On that note, Commander Ludovico Librilla Jr., good morning. Salamat ki sa time. Good morning, sir. Salamat. Tagpamuno sa Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental. Way nagaling kita time diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon